What's up mga ka-take-care? Agno River dito sa Carmen. Nandito tayo ngayon sa may Carmen Bridge dito sa Rosales, Pangasinan. Shout out kay Master Boom, the birthday boom. Yeah. The official driver of the day of ka-take-care Benji. Yeah. Please like, share, and Follow. Benji ka-take-care. Benji ka-take-care. The bad You know. boy. Yeah, and shout out natin ng mga kasama natin. Sila Ate Ada, Ali, you know, tsaka si Reb, at tsaka si Antilioning. Ayan, shout out. Dami namin. Good morning. Napunta na kami sa Manawag muna tayo, Master Bomb, no? Manawag. Yes, sir. Manawag muna kami. Tapos sa San Fabian na. Malapit na kami sa Villasis, Bagsakan, mga ka-take-care boom. Bagsakan ng blessings. Amen. Amen, amen. You know. Ingat mga ka-take-care.